Ayun, mga kaaksyon, nako. Ayan, isang magandang tanghali, Pilipinas. Maksyang tanghali sa ating mga ka-aksyon. Hello! Ayan, hello po sa inyo, mga kaaksyon. Nako, ayan, at araw ho ng Wednesday. January 18. Oo, 18 ba? January 18. 18 No, ba? 19. it's 19. Ang unfair ng kalendaryo pala natin. Oh, Dapat bakit, andun bakit? siya eh. Oo, kailangan mo tumingala dyan. Ayan, January 19, 2022. 2022, mga kaaksyon. 2022. Alright, mga kaaksyon, nako, araw ho ng Wednesday. Araw na naman para pag-usapan ang usaping mga pag-ibig sa Pag-ibig sa pamilya, magulang, kaibigan. kaibigan, Wow. at inuulit, sa karelasyon, mga Yes. kaaksyon. Pag-ibig ng dalawang tao, mapa lalaki sa lalaki, babae sa babae, o sa lalaki at babae. Oo, kasi very... Basta kahit anong touch, Yes. na may touch ng pag-ibig, mga ka-aksyon. Kunwari, yung mga taong kinakasal sila sa rice cooker. Ayan, isang lalaki sa China nagpakasal sa rice cooker niya. O mga ganon, di ba? Isang lalaki sa China nagpakasal sa baka niya. Oo, yung mga ganyan, di ba? Pero nag-i-exist naman talaga sila, Oo. talaga yon. Pero hindi dito sa Pilipinas, Yes. mga ka-aksyon. May At mga- walang magkakasal Oo. sa'yo pag ganun. Oo, walang magkakasal. Sa kanila, meron. Sa atin, mga ka-action, na mga nag-i-exist, yung si lalaki or si babae Wala pa rin. malapit nang mawala or nasa ano na siya, nasa alam niyo yun, parang Oo. huling buhay may niya na may seremonya pa rin no nung kasal. pero pipilitin na matapos yung seremonya at saka doon na nagpapaalam na. Mga Parang ganyan, sakit no? din pero no. Oo, sobrang Itatali ka dun sa isang tao na hindi mo na rin naman makakasama. Ouch. Ouch. Diba? At least nandun yung pangako. Hmm. Pangako na sa habang buhay. Ay! Nako, mga ka-action, pero may katanungan ho tayo. Oo. Sa At ating- natanong na nga din natin. Natanong ba natin kahapon? Yes, bali, hindi, airwaves lang, pero sa Facebook Live. Oo, dahil nakat po oo, tayo, nakat mga tayo. ka-action. Mm-mm. So, ayun. Sa mga nasa Facebook Live, hindi na po nila naabutan yung katanungan natin kahapon. Ano ba yung tanong, Action Claire? Yun Ayan. ang tanong. Ano ang tanong? Ayan ang naging katanungan po natin kahapon. Pero pa-end na din naman yun. Kaya naka-reserve yun for today, mga ka-action. Kaya pwede po kayong makisama doon sa pag-uusapan natin. Tama. Yung katanungan po kahapon is, ano yung pinakamasakit na salita na narinig po ninyo? Or pinakamasakit na salita na sinabi po sa inyo ng isang tao na malapit sa inyo? Or kahit na sino, mga Kahit sino. ka-action. Basta Oo. pinakamasakit. Ikaw ba? Sige. Tayo muna. Ikaw. Ano ang pinakamasakit na salitang narinig mo? Age. Kwan daw. Pero hindi ko pa alam yung word na yun dati. Akala ko chill-chill lang. Wala, hindi big deal. Ano? Pero may nakapagsabi sa akin na black sheep ka. Sabing ganon. Black sheep ka sa pamilya natin. Sabing ganon. Pero sa akin dati, kaya pala ako nag-black. Char. Kaya naman ako nag-white kasi tupa daw. Yun, hindi ko naman alam dati kasi kung anong meaning ng black sheep na yun. Pero nung nagmamature na tayo, mga ka-action, ay ala, grabe pala, black sheep daw pala ako sa pamilya. Ganun. Masakit. Oo, syempre. Sabi ko nga sa'yo dati, mas masakit yung salita kaysa doon sa sampal, sa suntok. Mas masakit po yung salita, mga ka-action. Yung sa inyo, merong mga iba, hindi literal na word na masakit yung sinasabi nila. Oo. Oo. Kunwari, dun sa kilala ko, ang pinakamasakit na narinig niya ay, nandito lang kami, hindi ka namin iiwan. Pero hindi natupad. Oo, kaya yun daw yung pinakamasakit. Oo. Kasi sanay na daw siya doon Hindi sa... lang siya literal na Oo. panok, yung negative na word. Negative na Oo. word. Kasi sanay na daw siya makarinig nung, B-O-B-O ka. Oo, T-A-N-G-A ka. Oo, T-N-G-A ka. T-A-N-G. Do it to do. Mali pala. Parang nalilihis tayo Oo, hindi, pero yung mga ganon, na ano ka na I-N-U-T-I-L ka, mga ganon. Oo. Oo, di ba? Sanay na daw sila makarinig ng ganon. Kasi siguro dahil ng mga kabataan pa nila, naririnig na nila yon, or nung bata sila, naririnig nila yon. Kaya para sa kanila, pinakamasakit na word na yung sinabi ko sa iyo na siguro sinabi daw sa kanya dati na hindi ka namin iiwan, nandito kami palagi, nasa tabi mo kami. Pero siguro nung nandun siya sa point na kailangan niya yung mga yon, yung mga nagsabi ng yon,
wala sila. Kaya, Nasaan kayo? nasaan kayo? So para sa kanya, tumatak sa isip niya, sa puso niya, sa pinakakaloob-looban niya. sa batikulong. Diba? Sa ribs, gano'n. Tapos ano yung nasa likod ng ribs? Mga muscles, ugat, ganyan. Papunta doon sa lungs. Tapos nandun na sa puso. Naalala ko ito yung pusa. Pero bago tayo lumao no, mga Action Alex, naalala ko lang, hindi pa pala tayo nakapagpakilala. Ayun, wala. Hindi, okay, nakilala na nila tayo. Yung mga bago, mga ka-action. Sige, go. Okay, mga ka-action, Love Notes Unlimited. Dito ho sa DWCM Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita. Sama-sama pa rin tayo, Pilipino. Yes. Sa ating technical side, si Action Nats Hovero. At syempre makakasama nyo rin po ako hanggang alas 2 po ng hapon mga ka-action. Ako po si Action Claire de Guzman at kasama nyo rin po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Nakala ko umuulan May naririnig ako aircon pala. Pinapakiramdaman ko Na-miss ko tuloy yung mga araw na kapag Sabado kami na Action Conrad nandito. Kasagsagan ng mga pag-ulan. Habang nagpo-program ka, biglang kikiglat. As shutdown lahat ng ilaw, tapos tatakbo si Action Conrad, tapos mag-isa mo lang dito. Lakas maka-Halloween. O kasi yung mga araw na yon November. Sige. Huwag na yan. Multo na nakaraan yung mga yan. Sige, balikan natin yon mga ka-action. Si Action Claire, yung pinaka-masakit doon narinig niya, Black Sheep. Well, Wait, na-search ko nga pa rin yun. Hindi ko pa rin alam yung exact Pero Ang habang ibig sinesearch ko yan, Ikaw ano yung naman sa'yo? Ano naman yung yung mo? sa akin. Oo, pinakamasakit na salita na natanggap mo or sinabi sa'yo. Bago natin basahin mga ka-action yung ilan sa mga sagot ng ating mga ka-action sa ating Facebook group. So ano yun? Sa akin, hindi ko alam Hindi, yun nga. Yun, share ko kanina, yun. Yun. Oo nga. May pa-example ka pa Ikaw din naman pala yun Nakakaya kasi. So ayun mga ka-action, may mga taong ganon. Kasi sanay na sila makarinig ng mga mga ganito, ganyan, di ba? Depende na yan doon sa environment nung barangay nila. Kung ang environment ng barangay nyo, laging nagmumurahan, ganyan. Parang natural na lang. Parang, sorry. Maliit na bagay. Maliit na bagay na yan. Pero kapag ka ikaw ay lumaki doon sa pamilyang hindi naman talaga ganun in the first place, kapag makakarinig ka na ganun. Parang masakit para sa'yo. Sa amin walang ganun. Walang ganun. Doon lang sa barangay, syempre kalaro mo yung mga bata. Yay! Laro tayo doon. Tapos biglang maririnig mo, tinawag yung bata. Oy! I-N-U-T-I-L. Sabi nga, alika nga dito, wala ka nang nagawang wala ka nang nagawang maganda. Wala ka nang nagawang maganda. Wala ka nang naiambag. Naging palamunin ka na lang, yung mga ganyan. Tapos hihilain. Ay, palamunin daw siya, sabi mo sa isip mo. Tapos alam mo ba, ang powerful ng words mga ka-action at Action Alex? Sobra. Sabi, na kapag sa murang edad ng isang bata, kung ano yung sinasabi mo sa kanya, yun at yun. Tatatak na yun sa isip mo. O malaking possibility na yun talaga yung magiging kahihinatnan ng bata. Kung ano daw yung i-declare mo dun sa bata, yun yung may sasapamuhay niya. Ayan, napalo ka na siguro. Yes, maraming beses na. Sabi nila, ayun nga, sinasabi ko kay Action Claire, ang palo ng magulang ay nakakataba sa anak, mga ka-action. Pero hindi ibig sabihin nun, literal, na papaluin ka, tataba ka. Ano yun? Yung ang payat-payat mo, lampayatot ka, tapos, ma, paluin mo ako para tumaba ako. Hindi ganon. Ang ibig sabihin nun, si nagsabi sa akin nun, si lola ko Ang ibig daw sabihin nun, kasi di ba pag sensitibo kang bata, pag napalo ka, biglang ang nasa isip mo, nako, lalayas na ako dito. Ayoko na dito. Hindi nila ako mahal. Mga ganyan. Di ba? Tapos biglang si lola mo i-explain, sabi niya, alam mo, abo, ang palo ng magulang sa anak ay nakakataba. Hindi ibig sabihin natataba kapag pinalo ka, sabi niya. Ang ibig sabihin nun, parang hindi ko naalala yung exact word. Pero, papasok daw yun sa sarili mo. Parang ikakataba yun ng pag-iisip mo na parang magiging matured ka. Matututo ka. Madidisiplina ka, ka-action. Pwedeng mamaga yung palo, ganyan. Pero yung ikakataba ng anak, parang yung pinapakain mo siya ng lesson. And then nabubusog siya doon, itinataba niya yon. Hindi yung kasabihan na isa na
ipapasok mo dito sa kabilang tenga, lalabas sa kabilang tenga. Oo, iba din yun. Pwedeng gamitin yon sa ibang paraan, pero wag sa sa aral from your parents, loved ones, mga ganyan. Diba? So yun. Ano pa ba? Pero ito pala yung ibig sabihin ng black sheep. Sabi niya dito, it is an idiom used to describe a member of a group different from the rest, especially within a family who does not fit. So, ibig sabihin pala ng black sheep, yung hindi ka belong doon sa pamilya. At ikaw ay naiiba. Naalala mo yung movie na Four Sisters in a Wedding? Oo. Di ba ang black sheep sa kanila si Angel Oxin? Oo. Siya yung black sheep. Bakit siya black sheep? Kasi pariwara. Wala, hindi naman ako pariwara. Always puyat-puyat, ganyan. Laging nakaitim. Mali. Pero hindi ko alam din kung ano yung pinanguhugutan dati. Siguro mainit ang dugo sa akin ng taong yun. Kaya sinabi sa akin na black sheep ka dito sa pamilya. Pero pass is pass, mga ka-action. Tapos na tayo dyan. Hindi ko alam kung white sheep na ako sa kanila. Hindi, black dati, medyo, gray muna, gray. Pag gray ka pa. Pero yun din importante, mga ka-action, na maging aware tayo kung ano yung ina-entertain natin ng mga words. Wari yun, sinabi sa akin na black sheep ako. Siyempre sa murang edad, iisip-isipin ko yun, iisip-isipin ko. Tapos kapag alam ko na yung kahulugan, example lang mga ka-action kapag nalaman na nung isang bata yung kahulugan ng sinabi sa kanya, pwedeng, ay sige, yan pala yung sinasabi nyo sa akin di yan yung gawin ko. Sinabi nyo matigas yung ulo ko, di sige, magmamatigas talaga ako. Parang ganun, mga ka-action. Kaya dapat sa atin, kung nakaka-receive tayo ng mga negative words, mga ka-action, ay isipin natin at i-assess natin kung i-entertain ba natin yung salita na yon, kung huwag na lang natin pakinggan. Ano ba yung mga comments sa'yo ng mga ka-action natin? Ayan. Hindi, mas maganda siguro mamaya na lang. Sige. Oo, sige, ayun, balikan muna natin yung sinasabi na action clear. Ba't nga ba tayo napunta dun sa katanungan na yon? Kasi maya-maya, mga ka-action, pag-uusapan ho natin ay patungkol, konektado doon. Oo. At patungkol ho siya sa mismo nasa loob ng bubong ninyo, mga ka-action. Speaking pala dahil naalala ko na naman yung binasa mo dati. Yung yun nga yung sasabihin ko eh. Ay, yun wow, yung sasabihin ko. Oo. Kasi ito yun. Yung tungkol sa ulan. Oo. Diba? Kasi minsan, mga ka-action, laging sinasabi sa atin ng mga magulang natin na lagi tayong umuwi sa loob ng bahay. Kasi yung bahay ang pinakamatibay na pundasyon, lalo kapag malakas yung ulan sa labas, mga ka-action. May tanong itong bata. Sabi niya, paano kapag yung ulan mismo ay nasa loob na ng bahay? Saan ako pupunta? Saan pa ako magtutungo? Sabi niya. Hindi literal. Hindi literal na ulan yung sinasabi niya. Ang ibig sabihin nun, mga ka-action, yung problema. Kasi may punto nung una pag may problema sa labas, pwedeng kaibigan, karelasyon, ganyan. Sino ang pwede mong lapitan? Pamilya, kasi nandyan yan palagi, mga ka-action. Kaya sinabi, pwede kang pumasok sa loob ng bahay. Pero paano kung yung problema nandun mismo ng sa loob ng bahay? Saan ka pupunta? Parang ang sinabi pa doon ng bata, hindi sinabi sa akin kung saan ako pupunta or saan ako uuwi kapag kayong ulan ay nandoon na sa loob ng bahay. Hindi niya na daw alam kung saan yun nga, hindi siya naturuan kung saan siya pwedeng pumunta kapag nandoon na sa loob yung ulan. So yun, mga ka-action. Totoo naman yun, Paano kapag yung problema ay nandoon na mismo sa loob? 'Di ba? Sinabi sa iyo na yun ang pinakamatibay na pundasyon. Ang pamilya ang pinakamatibay na mapagkukunan mo ng lakas ng loob. Pero paano kung yung mismong circle na yon? Yun na yung binabagyo. Saan ka kukuha ngayon ng tulong? 'Di ba? Saan ka uuwi? Lahat naman, kahit mga kaibigan mo, karelasyon mo, meron mga problema yan. 'Di ba? Kaya wala lang, yun, mga ka-action, Mamaya na natin to ituloy at action nats. Pero para Okay, sige, at para makasali pero sa ating
sa ating pinagpag-uusapan maya-maya mga ka-aksyon. I-send po ninyo yan sa ating text line, yung mga opinion po ninyo, yung mga payo po ninyo. Yes. Sa ating text line na 0922-852-1161 o di kaya naman ay bumisita po kayo sa ating Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz mga ka-aksyon. Alright, mga ka-aksyon, alauna ng hapon, magbibigay daan ho muna kami ng Action Natso Vero para sa ilang mga paalala. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic.
experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Alright mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho tayo programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po syempre ang inyong mga ka-aksyon. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po, Section Alex Navarro. Ayan, nako, para naman na hindi maputol yung katanungan natin kanina mga ka-aksyon. Basta yun. Ano yung pinakamasakit Ano na yung salita? pinakamasakit? Ayun, kay Action Claire, Black sheep. The Black Sheep. Sa akin naman, mga ka-aksyon, yung mga tao nagsabing... Naiyak ka. Ako? Makapdi na yung mukha ko dun sa ano. Sige. Ayun. So, 106 mga ka-aksyon ng hapon. Ayan. So, sila, Action Claire. Alam ko, base dun sa pinost mo, no? Marami tayong mga ka-aksyon yung talagang nasaktan. Oo. Ayan, basahin ko po muna mga ka-aksyon yung sagot dito sa group. Tapos mamaya punta tayo doon sa PM naman. Yung mga mahihiyain nating mga ka-aksyon ay nagpi-PM na lang kaysa doon sa group mga ka-aksyon. Pero ito, sabi nung isa, pero hindi ko napapangalanan mga ka-aksyon. Kung gusto nyo pong makita, mag-add po kayo, mag-join po kayo sa group po natin. Pero sabi niya, sabihan kang palamunin, walang kwenta mula nang marinig ko yang salitang yan, hindi na naalis sa isipan ko. See, mga ka-aksyon? Palamunin at walang kwenta. Yun daw yung pinakamasakit na salita na napakinggan niya or sinabi sa kanya. At tignan natin na napaka-powerful talaga nung salita mga ka-aksyon, nung words na binibitawan po natin o yung mga natatanggap natin. Dahil sabi ng ating isang ka-aksyon, na simula daw nung narinig niya yung salitang yon, yung palamunin ka, wala kang kwenta, ay hindi na daw maalis yon sa isipan niya. Worse, mga ka-aksyon, na kapag ka nakikita mo yung taong nagsabi nun sa'yo, yun at yun yung naaalala mo. Yun at yun yung impression mo sa kanya. Ay hindi, sinabihan ako ng ganito eh. Sinabihan ako ng wala daw akong kwenta ng taong yan. O diba? You are building awkward environment sa kapwa natin kapag ka gano'n na pala decision tayo nagsasabi ng kung ano-anong mga salita. Pagka kaibigan mo na may nagsabi. Oo, depende close- sa level ng oo, closeness. Kasi matotolerate nila yung joke mo. Pero kapag di naman kayo close, mga ka-aksyon, tapos sobrang mean, nasasabihan mo siya ng palamunin ka at wala kang kwenta, kung na yun, below the belt na yun, mga ka-aksyon. Tama ka dyan, ano? Dahil may mga ganun eh. Depende na yan dun sa level of closeness, mga ka-aksyon. Pero ang sakit din ng ganun. Sasabihan kang ganun. Paano kung pamilya mo mismo yung nagsabi? Paano nga kung Diba, pamilya? Oo. Pero may mga din, no? May mga alam din akong storya ng ganyan na palamunin ka, wala kang kwenta. Pero nung time na madami siyang naitutulong, marami siyang naaambag doon sa pamilya niya, ganyan. Hindi naman siya pinagsasabihan ng ganon. Pero nung time na syempre, dumarating din tayo sa punto na medyo down tayo, medyo kapos tayo. Nung time na yon ay sinabihan na siya ng palamunin ka, wala kang kwenta. Hindi man lang ba nila naisip din na once in their life ay natumulong din naman yung taong yon. Pero hindi yung ka-action natin yun Walang, naisip ko lang na may mga kwento rin na ganon. Bakit hindi ba nila naisip na minsan din naman sa buhay nila ay tumulong din yung taong yun. Pero nung hindi na sila mabigyan ng tulong, yan na, nasasabihin na nila na wala kang kwenta, palamunin ka, pabigat ka, and so on and so forth. Alam mo, base dyan sa sinabi mo, tatandaan ko yung sinasabi ko sa'yo kanina na pwede natin maging, na pag-uusapan natin. Ito yung darating tayo dun sa part na mga ka-action. Alam niyo yung yung nawala tuloy ako. Sandwich? Hindi yung sandwich. Yung sandwich? Ka punta sa sandwich? Wala yung binasa ko. Ay, yun pala yun. Oo nga. Dahil yung okay.
sige. Kasi dun sa, ito. Galit-galit ka pa. Wait lang. Punta ko yung sinend. Pero ito din, may nagsabi din dito. Hindi ko alam kung ano to. Sabi niya kasi, na ang ganda ko. Sabi niya gano'n. Bakit ba? Sa ating ka-action? Okay. So, hindi niya tanggap na maganda siya. Oo, overqualified ba yung kagandahan natin? Ito. At tatanggalin na daw mga ka-action. Tatanggalin. To break, ano? Oo. Break. Kasi, Kailangan ng sirain. Oo, alam niyo yung henerasyon ngayon, very sila ngayon, against sila doon sa tinatawag na, alam niyo, masyado silang against doon sa parang into family, Oo. di ba? Obligations Oo, sa diba? pamilya. Masyado silang against sa ganun Yung mga generation. Siguro hindi lahat, pero karamihan, mga ka-action. Oo. Hindi lahat, pero karamihan. Oo, mostly naman kasi talaga sa pamilya, no? Makikita din natin yon. At nandun kasi So, tayo ito. sa society, Action Alex, na sinasabi na kapag kapamilyado ka na, tumayo ka na sa sarili mong paa. Mm. Pero paano kung ganito nga? Di ba pinag-aral ka ng mga parents mo? Mm-mm. Pinag-aral ka nila, binuhay ka nila. Oy, para sumali kayo doon sa sinasabi ng Action Alex, chat nyo po yan or i-comment nyo po. Million din ang million din ang investment nila sa'yo. Hindi Kunwari- yan biro. Oo. Isipin Mula nung nyo, ipinanganak ka. yes, sa isang taon, pwedeng gumagastos sila sa inyo ng milyon, mga ka-action, di ba? Pwede yon kasi mga ka-action, parang, kunwari, nung bata ka, diaper, mahal ang diaper. Gatas. Mahal din ang gatas, mga ganyan. Di ba? Isipin nyo yun, kapag binibilan kayo ng ganon, ayan, medyo, parang, depende pa yung presyo noon. Minsan, mataas, minsan Depende pa sa mababa. brand yun. Depende pa sa brand, di ba? Mga ganyan. So, million na rin yung investment nila sa inyo. Pero yon, pupunta tayo dun sa part na itong sandwich generation. Sabi dito, time to break cycle of children supporting their parents. Yan. So, kanina natanong natin si Ma'am Dea. Tsaka si Sir Ron. Yes, ano? saka si Sir Ron. Very sila Very defensive na eh. defensive na. Hindi, pero para sa kanila, mga ka-action, si Ma'am Dea kanina, sabi niya, para sa akin, kapag kaganyan, hindi dapat pwedeng isumbat. Well, actually silang dalawa, di ba? Sir Ron. Kapag ganon, hindi daw pwedeng isumbat dun sa anak na kailangan nilang sustentuhan. Sila Ma'am Dea, tas si Sir Ronnie. Oo. Hindi dapat sustentuhan nung anak kapag may trabaho na sila, Oo. yung mga magulang nila. Oo, hindi- Pero sabi din ni Ma'am Dea kanina, Action Dea tuloy, ni si Ma'am Ma'am Dea na depende din yon sa kakayanan ng magulang. Yes. Oo. Paano daw kung si parents ay talagang walang-wala, ganyan. So, kailangan suportahan or kahit papano magbigay. Oo, nandun na Basta tayo dun sa yung- punto na, Yung pagbibigay talaga, nasa puso. oo, yung hindi walang kasunod na dabog. Yes, hindi yung, ito, 1,000. Ganyan. Libre naman yan. Oo, di ba? Walang ganon, mga ka-action. Dahil alam nyo, yung mga magulang ho natin, tahimik lang yan. Grabe din kasi yung sakripisyo Oo. nila. Hindi naman sa sinasabi natin dito na it's payback time, na kailangan Yes. mong magtumanaw ng utang na loob. Pero nandun na tayo mga ka-aksyon. Doon sa punto na hindi naman kasi ang magiging dahilan ng mga millennials dyan o ng mga anak, hindi ko Sige, excuse me. Hindi ko naman ginusto or hindi ko naman gustong mabuhay or mabuo. Parang ganon yung magiging justification din ng mga anak, Pero oo naman kasi talaga. Hindi naman natin ginusto na mabuo. Hindi naman natin gustong mabuhay dito sa mundo. Dahil Pero nasa... paano kung ganito, may example tayo. Si anak nandito sa Pilipinas. Si parents, si mother, kunwari, si mother na lang ang naiwan. Si mother niya nasa ibang bansa. Ngayon, nag-ibang bansa si mother para kay anak. Lahat dapat ng magiging ipon ni mother, pinangsusustento niya kay anak, pang-aral, ganito, ganyan. Paano kapag yun, babalik na si mother dito sa Pinas, graduate na si anak. Paano yun? Kung tatanggalin yung ganito, yung ganyan, parang i-break na yung ganito na dapat hindi na tumutulong sa ganyan. Paano yun? So, wala ding ipon si mother. Doon na yun. Kailangan talaga, obligado pa rin. Hindi naman sa obligado, pero doon pumapasok yung case-to-case basis. Na sinasabi din ni Ma'am Dea. Kagaya ng sinabi ni Ma'am kanina, hindi na ako magpapasustento, may pension naman ako, sabi may niya. pension naman ako, sabi niya. Sabi naman ni Sir Ronnie, para sa kanya bilang magulang daw,
hindi daw dapat talaga magsustento si anak. Mm-mm. Dahil obligasyon mo naman daw bilang magulang at hindi naman daw nila kasalanan kung ba't sila Nabuo. binuo Oo. ng tsuktsakan. Ano? Yeah, gusto kong dagdagan yun kasi maganda yung sinabi mo Wait lang. na yung sinasabi ni VP. Ano ulit yung sabi niya? Yung sa mic, yung ano ko. Hindi ko alam kung saan yung mic dito. Magsalita ka. Pero okay, ako yung audio niya. Oh, naririnig Hindi naman. Hindi ata. Kasi hindi gumagalaw yun. Oh, Hindi, yan. Yeah. Alright. Ano yung sinasabi mo? Yung sinasabi mo? Sir Ronnie, Hindi obligado. hindi obligado si parents talaga na Yeah. gawin yun dahil Pero, hindi obligasyon ng anak ang mga magulang. mm Mm-mm. Hindi ibig sabihin na sinabi kong walang obligasyon yung anak sa magulang, masama ka ng anak. Mm-mm. Di ba? Yun nga, di ba? Hindi naman ginusto ng bata, hindi naman ginusto ng anak. Di ba? At the end of the day kasi, what's the role of the parents ba talaga? Siguro dapat yun yung ma-identify natin. Mm-mm. Di ba? Na kahit hanggang pagtanda ng mga magulang, kahit na yung mga anak nila ay meron ng sariling isip, meron ng sariling, di ba? Pagkukunan ng income nila, andun pa ang role ng parents ay talagang magbigay ng guidance constantly. Diba? That's the responsibility of the parents. But it doesn't mean na responsibilidad ng anak yung kanyang mga magulang. Mm-mm. It doesn't make you, Less of a as a person. oo, it doesn't parang make you Selfish. selfish, di ba? Kapag hindi mo tinulungan yung mga magulang mo. Mm-mm. Parang hindi yun yung implikasyon mga ka-aksyon na baga hindi mo na sinusustentuhan yung mga magulang mo pagkatapos mong mag-aral. Hindi yun yung magiging implikasyon para sabihin na wala kang kwentang anak. Yeah. Oo. Pero maganda din yung sinabi ninyo kanina na Case-to-case. case-to-case basis yan, di ba? Kung meron ka namang means, Oo. why not? Natumulong ka. Tas Pero kung meron wala, ng- bakit mo pipilitin kung wala naman din talaga? Oo. Tapos kung meron naman kasi talagang means yung pamilya ng isang anak, hindi naman na siguro manguhot-hot yung magulang. Pero ayan may mga nanonood sa atin na mga magulang. Baka gusto nyo pong mag-share ng inyo pong opinion sa pinag-uusapan po natin mga ano ka-aksyon. naman. Ganito naman O dahil sige, hatiin natin yung opinion. Para sa akin naman meron kasi talaga kahit na sabihin mong parang kailangan ni parents or ganito ganyan. Meron merong mga kabataan, merong mga anak talaga na mas nanaisin nilang unahin si Oo. parents, di ba? Depende din kasi yan Depende. sa upbringing ng bata doon sa pamilya, kung paano sila pinalaki, kung ano yung itinuro sa kanya ng mga Yes. magulang niya. May mga nakikita akong ganyan At may mga anak talaga na kahit na parang ganito itong pinag-uusapan natin. Doon sa article na naka-post dito, nag-aaway din yung mga ilan kasi sinasabi na ganito, hindi naman sa sinasabing selfish si anak, hindi naman sa ganito. Pero kasi meron at meron. Kahit na sabihin mong wag magsustento si anak or wag na ganyan. Meron at meron pa ring punto na pwedeng si anak. Sige, ako na lang magbabayad ng kuryente, Oo. ako na lang bibili ng ganito. May mga ganun pa rin. Siguro the keyword is voluntary. Di ba? Yun na yun, it's up to dun sa anak kung magbibigay siya o hindi. Voluntary na sa kanya yun. But yun nga, siguro dapat bigyan din natin na kapag hindi ka nakapagsustento, hindi ibig sabihin na ikaw ay madamo. Okay lang yun. Kasi kung mabuti ka talagang tao, di ba, at meron kang kakayahan, hindi mo din matitiis yung mga magulang mo Tapos depende pa yan sa estado ng anak. Kung married na ba ito, kung single pa ito. Kung single pa, sige, medyo acceptable pa yon. Yes. Pero kapag ka married naman na at may sinusustentohan ng sariling pamilya, yun yung nagiging mitya minsan sa relasyon ng mag-asawa. Na, bakit itong si lalaki, nagsusustento pa rin sa magulang niya, di ba, may sarili na siyang pamilya. Pero alam niyo parang parang ito pa rin yung isa sa mga mainit, di ba, na talagang debate sa mga Pilipino. Yung ganitong mga sitwasyon. Oo. Kasi, Big deal talaga kasi ito. yes, kasi pag sinabi natin Pilipino, Family-oriented. Isa sa mga traits natin, mga characteristics natin, mga Pilipino, talagang family-oriented. Yes, oo. Hindi, Asian.
autonomia, di ba? Unlike doon sa Western western mga Doon- ka-action, Oo. yung meron na silang independency Diba? kapag Yun yung pinag-uusapan namin Action Claire. Sa Asian kasi mga ka-action, sa Asian tuloy, sa Western mga ka-action, madalas sa kanila, into friends sila. Bakit? Kasi pagka 18 na nila or pagka 21 na nila, sisipain na sila ni ng parents. ni parents Oo. sa bahay. Kasi kailangan mamuhay na silang mag-isa. So, ang ginagawa nila, yung mga friends nila nung college or nung high school, nagsasama-sama yung mga yan, naghahanap sila ng work, nagrerenta sila ng isang kwarto, tas lahat sila nandoon. Kaya nangyayari tuloy, into friends talaga sila. Hindi sila yung parang sa atin, Asian, into family. Ganon din yung pinapakita sa mga movies sa Oo. sa Western, di ba? Na parang yan, Crazy Rich Asians. Oo. Pinakita doon na ang Asian talagang family-oriented, Oo. di ba? Kaya tignan mo dun sa mga pelikula dito sa Pilipinas, darating yung eksena na ganito, na kapag hindi nakapagbigay yung anak, magagalit itong si nanay. Kapag ka nagbigay yung anak dun sa magulang, magagalit yung asawa nung nagbigay. Di ba mga ka-action? Doon Okay. pa lang makikita na natin eh. Sige, at putulin muna natin yan, Action Claire, no? Dahil papakinggan muna natin ang awit ng anak sa magulang by Chad Lee, mga ka-action. Dito lamang ho yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited sa Action Radio Pangasinan. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na ng ina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunangalit. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin, puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan, walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala, sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin, walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay, patatahanin.
At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ibang panalangin at kukumutan ng pag-ibig. Alright, mga ka-action. Nako, oras po natin, 1:25. Ayun, nako, napanggan nyo yung awit ng anak sa magulang, mga ka-action. Dito ho yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited. Kasama nyo pa rin po kami, syempre. Walang iba, kundi si Action, Claire de Guzman. At Action, Alex Alex Navarro. Navarro. Kasama rin ho natin si Action Jeric James Pasiliao, Yes. mga ka-action. Ayan, at nagiging mainit Sayang, ang... no? Ito sana yung camera mo. Nagiging mainit ang bangayan ng dalawa, mga ka-action. Wow. Hindi, pareha sila ng opinion, mga ka-action. Kasi, Bakit ba? Ay, kaya contradicting ba tayo sa kanya? Hindi, hinati ko. Tsaka kasi kailangan kasi pag ito Oo. mga Oo. Akala ko eh. Yes. for the course of discussion. Tama. Oo. Kaya't, yan, habang kayo ay pinapakinggan ko yung mga sinasabi nyo, nako, Pero, wala ayan. nang kakampi yung iba. So, Oo. kaya yun. Pero hintayin natin no, yung comment din nitong si Ma'am Imelda patungkol dyan sa pinag-uusapan Typing natin. ba? Typing? Hindi naman, pero yan, hihintayin ko yan. Kasi iba pa rin yung may maririnig din tayo or mababasa din tayo, malalaman, na side din ng magulang. Kasi tayo, mga anak tayo eh. Wala pa naman tayong mga anak, Oo, diba? yun din. Yun din. Yun din yung sinabi Oo, ko, ano. Kasi pagka ganun, Pero narinig- pagka, kunwari ako, parents ako, tapos, magkaiba tayo ng opinion na tatlo, no? Kunwari sa akin, kapag ka naririnig ko yung mga ganyan na kunwari ako yung magulang ninyong dalawa, pagka naririnig ko yung ganyan, parang masakit para sa akin, bilang magulang. Kunwari lang kasi syempre Parang iisipin ang ko, sama-sama tuloy namin sa hindi, sinasabi mo, parang Action kasi Alex, ha? iisipin mo, bilang magulang, sasabihin ko sa inyong dalawa na, Ay, Wala namang konsensya mga oo, anak, walang utang na loob, oo, ganon. mga anak, ayan, Pero, napagod, sige, magsalita napagod ka. ako. Nagsasalita ako, di Oh, ba? para lilinawin din namin mamaya. Sinasabi ko lang na parang, syempre, bilang magulang ninyong dalawa, kunwari, example, parang masakit para sa akin. Kasi syempre, papasok sa isip ko, nako, mga magiging anak, magkakaroon din kayo ng anak, not so soon. Balang araw, magkakaroon din kayo ng anak. Gusto nyo din ba na yung mga anak nyo sabihin yung mga ganyan, tas naririnig nyo? Parang ang sakit lang sa puso bilang anak, ay bilang magulang ninyo. Well, hindi nyo naman ako magulang, kaya sinasabi ko lang. Pero siguro I understand that. Oo. Diba? Side of the parents. Yes. Oo. Pero yun nga yung sabi ko, voluntary siya. Yes. Nasa initiative yun ng isang Ano tao. pa rin naman yun kahit hindi magbigay sa'yo yung anak mo, yung ano ba, yung kung paano kanya kausapin, di ba, paano siya makitungo sa'yo, sa ibang tao, siguro yun ay ipagpasalamat natin. Oo, hindi Yes. lang siya limited doon Oo. sa financial aspect, Yeah. mga ka-action. Oo. Kapag nandoon pa rin naman yung respeto, pero hindi mo man siya mabigyan ng pera, malaking bagay na yon sa isang magulang. At kanina nga, di ba, napakinggan natin yung side din ng dalawang magulang, mga ka-action. At ang side nila ay hindi obligado na tumulong yung mga anak sa magulang, mga ka-action. Galing yun din, ano, parang kayong dalawa, kunwari, for example, tayong tatlo, kunwari, yung paano kapag ganun din tayo, ganun yung sinabi natin, kaya natin yung sabihin sa ating tatlo, Oo. sa kanila. Pero for sure, ano, para sa akin, kapag kayong dalawa sinabi niya yan sa harapan ng magulang niya, hindi nyo kaya, ano? Oo, pero Hindi, Juan, totoo naman oo. yun. Pero, Pambabastos naman na kasi yun. Oo. Pero hindi pa naman may uba. obligasyon, ganyan. Oo, di ba? Oo. Ibang usapan yun. Oo, pero hindi pa naman umaabot doon. Pero Yes. tignan mo kasi yung mismo. Oo. Kung hindi naman kaya talaga, bakit mo ipagpipilitan? Siguro darating din tayo doon, mga ka-aksyon. At saka may mga magulang kasi na kahit na mag-abot ka na ng pera sa kanila, Ayaw tanggapin. ayaw nilang tanggapin. Kasi syempre alam nila yung buhay na mag-isa ka lang, yung buhay na shoulder mo lahat ng bills mo, shoulder mo lahat ng Pero gagamitin sa akin, mo. pagka ikaw ay single, Oo, oo. at ikaw ay nakikitira, diba? Ah. Ako, aminin ko, ako'y nakikitira lang. Oo, parang ang kapal naman na ng mukha mo May na. trabaho ako,
pero ako'y nasa bahay ng aking mga magulang. Mm-mm. So ako'y nakikitira. Para konsensya mo na lang din yun bilang anak. Oo, hiya mo na lang din. May trabaho ka. Diba? Oo. Pagkatambag ka rin naman. Mahiya ka naman sa sarili. Diba? Wala ka pa namang binubuhay. Oo, wala ka pa Parang yun yung namang limitation kanina na sinasabi ko din kay Action Yes. Jerry. Na kapag single ka pa lang, okay lang na magbigay ka. Pero kapag kapamilyado ka na at may binubuhay ka na mga ka-action, medyo tight na ang budget doon. Pero again, hindi naman siya limited doon sa financial aspect Diba? lang. Pag halimbawa, natanggap mo yung sweldo mo, o ito yung kailangan ko lang naman sa isang buwan. Oo. Pagkain, pabili ko ng gamit ko, ganito, ganyan. So yung medyo spare, ito, mami, daddy, papa, Mm-mm. mama. Sa inyo na po oo, ito. Mm-mm. Baka pwedeng pambayad ng tubig, pandagdag, Mm-mm. pambayad ng kuryente, Yes. pwedeng pang grocery. Yung mga ganun ba Oo. naman, diba? Tama. Yun. Mm-mm. So, voluntary pa rin. Diba? Konsensya Oo. mo pa rin yun bilang anak kapag ka ikaw ay nakikitara sa mga magulang. Yun, Pero nako. paano nga kapag... Naging kakampi ko silang dalawa agad. Ah, Hindi Kapal. naman. Hindi pa rin. Hindi Ay, ba? wait. Oo, ako din. Ah, sige, sige. Mag-i-stand pa rin din ako doon sa side kong yun. Yun pa rin. Yun nga, ang sabi ko, the keyword is voluntary. Meron lang tayong dapat i-consider minsan. Case-to-case basis yan Siyempre, mga kapag ka-action. ka ikaw ay pamilyado na, kailangan mo nang humiwalay sa mga magulang mo. Siyempre, unahin mo yung sarili mong pamilya. Yes. Mm-mm. Diba? Mm-mm. Mm-mm. Gabi. Oo. Pero sabi ko nga, case-to-case basis mga ka-action. Paano naman kasi kapag ka unable naman yung magulang mo, walang mapagkunan, hahayaan mo na lang ba na wala silang makain tas ikaw ang sasarap ng kinakain mo? Diba mga ka-action? Case-to-case basis yan. Opo. Tama ho yun, mga ka. Case-to-case basis. Pero nako, yan. At nako, life gets harder every day, mga ka-action. Ano? And then, wala lang. Oh, life gets harder every day. And as you go, all the... Pero yan, batiin din natin yung mga ka-action natin na nasa Facebook Live ngayon. Hello po kay Ma'am Delia Cabais, kay Sir Salva Marcancino, hello po sir. At kay Ma'am Hi po. Imelda Palma, mga ka-action. Hello Ayan. po, inihintay po Nako. namin. Dahil itong tatlong ito po ay mga magulang, inihintay po namin ang inyo pong side dito sa pinag-uusapan po natin ngayon. Tama. Okay, pero yan. At 1:32. Ang ating oras, mga ka-action. Magbibigay daan ho muna tayo para sa ilang mga paalala. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa
Pilipino. Abono Party List, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali kayo makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura.
Pilipino. Abono Party List, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang... Alright mga ka-aksyon, ako 1:44 ng hapon ang atin pong oras. At muli nagbabalik po tayo sa programang Love Notes Unlimited. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong mga ka-aksyon. Sa ating technical side, Action Nat Sovero. At kasama rin ho natin dito si Action Jarek James Pasiliao. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Alright mga ka-action, nako ayan at may mga nag-comment sa ating Facebook Live mga ka-action patungkol po doon sa naging topic natin ngayong araw kung saan yung pagpapatigil dyan or pagbaliwala na doon sa sandwich. Oo, sandwich o Yung pagsustento sa mga magulang ng anak bilang isang anak. Bilang isang anak. Basta yun, mga ka-action. Ayan, at medyo may mahaba-habang comment dito na nakita. Pero maraming salamat po sa mga ka-action natin na nagpadala ng kanilang opinion patungkol sa ating pinag-uusapan ngayon. Wala. Sabi ni... Basahin ko yung iba, ikaw magbasa ng medyo mahaba-haba. sige. Ayan. Okay, sige mga ka-action, ano? At, yan, oras po natin. 1:45. Ayan. Good afternoon po kay Ma'am Delia Cabais. Kay Sir Salvamar Cancino, good afternoon po sir. At nako, yan, nakita natin kapon si Sir Salvamar. Yan, mag-iingat po kayo palagi. Good morning po sa inyo. Sabi naman ni Ma'am Emelda Palma, good morning po sa inyo. Ma'am, at mag-iingat po kayo palagi. Yan, at Claire de Guzman, ayan, nanonood din sa atin, ano? Hello po. At yan, sabi ni Ma'am Delia dito, Ma'am sir, ako bilang magulang, hindi ko inoobliga na abutan ako ng mga anak ko, lalo na kung may pamilya na. O yun, okay. So, yan, maraming salamat po. Saludo po para kay Ma'am Delia Cabais. Samantala, ayan, babasahin naman ni Action Claire. Pero ito, sabi po ni Ma'am Emelda Palma,
na, well, kung ang issue po ay obligasyon ba ng mga anak, o point po. Para sa akin po, the word is not obligation. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Imelda. But it is how we repay them back, those from the moment na dugo ka pa lang, sa sinapupunan pa lang tayo ng ating ina, up to inuluwal tayo, pinalaki, hinubog ng tama at pinalaki at pinaaral, naging isang tao tayo at nakatayo tayo sa sarili nating mga paa. Dahil sa kanila humantong tayo sa kung ano ang meron tayo, which is true, mga ka-aksyon. Sabi pa niya, it just that what we call natural obligation. Pero hindi yung hindi yung mas mabigat na obligasyon, mga ka-aksyon. Which falls how we show our genuine respect and love to our dearest parents. It is our only simple way, yes, of recognizing their much love they have given to us. This is a side po ng mga anak na successful in life. O yun yung sinasabi natin kanina, mga ka-aksyon, na case-to-case basis yan. Pero kung the children were rich, their adults, hindi naman po nila kagustuhang humantong sa na mapabilang sila sa less fortunate, ibang usapan na rin naman po yun. Yes. Lalong ang mga anak ay hindi po nila maipadama ang kanilang pagbabalik ng pagmamahal sa mga nagawang sakripisyo ng mga magulang naman. But still, merong paraan. Yes, ito yon. Maraming paraan, actually, mga ka-aksyon. Paraan kung hindi natin sa material maipahiwatig ang repay rewards para sa mga magulang po natin. Pwede sa pag-aaruga, pwedeng sa kahit papaano madalas nating silang kinakamusta, at yung respeto natin sa kanila ay andyan lang. Para sa mga magulang, napakalaking bagay na ang mga iyon para daw po sa mga magulang. Yes po. Yes, na lang masasabi ko dun kay Ma'am Imelda. Pero totoo din naman, mga ka-aksyon, maraming bagay pa yung pwede nating Kasi gamitin. hindi lahat ng anak, yun nga yung sinasabi ko, hindi lahat ng anak kaya. Oo, hindi lahat ng anak able na. Minsan sapat lang para din sa kanya. Diba? So hindi pwedeng pilitin nung anak. Pero kapag ka nakaluwag-luwag, diba? Kung saan siya mo yun, diba? Bilang isang individual, bilang isang tao. At yun nga, yun din yung sinasabi natin kanina, diba? Na maraming ways, hindi man financially mo maipakita. Oo. Kasi wala kang ang means, halimbawa. Yes. Diba? Merong other ways, diba? Kung paano mo sila kausapin, yung pag-hug mo sa kanila, Oo. diba? Yung mga Mas ganung bagay. mas priceless pa nga yun Oo. minsan eh. At kung paano mo din i-treat yung ibang tao, siguro yun yung masasabi ko na talagang yaman, diba? Na naikintal, na pwedeng maikintal, diba? Ng mga magulang sa kanilang mga anak. Kung paano sila rumispeto sa'yo bilang magulang niya, At paano yung pagrespeto rumispeto sa ibang tao. Oo. Doon pa lang kasi mararamdaman na ng mga magulang na nakaka-proud naman yung anak ko, yung mga itinuro kong aral sa kanya ay nagagawa niya sa ibang tao. Alright. So, ayun mga ka-aksyon, ano? 1 minuto bago ho sumapit ang 1:50 ng hapon at base doon sa komento ni Ma'am Imelda, tama? Imelda Papin. Ay, mali pala. Imelda Palma, ayan. O, konti na lang, papapin na mga ka-aksyon. Okay, pero pakinggan nyo muna ang isang awitin na from anak to parents pa rin, mga ka-aksyon. Ito yung Glowing Inside. Madalas po Glowing nating naririnig Inside. sa graduation. Ng kindergarten, madalas, mga Grade ka-aksyon. 6. Kindergarten sa amin. Ay, hindi pala ako nag-kinder. Sige, narito ang awiting Glowing Inside ni Nikki Hill. Happy to let you know you make me glow. I feel so good, it's true. So glad that I have you. You love me so. Now all is bright. I'll always thank you for the glow and thank you for the joy. Thank you for the love you give to me. I'm glowing, glowing inside with your love shining through. Thank you for everything you do.
happy graduation, Action Claire! Happy graduation, Action Jeric! Ako, happy graduation. Congratulations. Happy graduation po sa ating lahat, mga ka-action. At lagi po tayong mag-iingat, syempre. Wow, parang graduation totoo ha. Graduation, ano? Hindi, joke lang, mga ka-action, ano? At, syempre, tungkol pa rin ho yan doon sa binasa natin. Ayan. Gusto niyo pa bang, ano? Final. Meron pa. Bumalik ka na dito, Action Jeric, at yung magpa-final say na tayo. Final words Oo. na. Okay lang yan, uy. Doon, dyan. Ayan, final say tayo, mga ka-action, ano? Dito pa rin. Ayan, at napakahaba pero nung sinabi ni Ma'am, ano? Oh, pero ang Ma'am Imelda. sobrang malaman talaga yung sinabi ni Ma'am Imelda. Parang hindi siya yung, ano, hindi siya yung pandesal dyan ay sa tabi, ano? Walang laman sa Walang loob. laman sa Oo. Hangin. Hindi, kasi yung comment naman ni Ma'am Imelda, parang ano siya, parang neutral eh. Oo. Diba? Yung nung nag-end siya, Oo. ay hindi naman talaga. Hindi naman ano. Mm. Hindi, tama naman yung yung sinabi ni Ma'am. Tama. Kahit Parang tinignan din niya yung case na ito, yung case na ganito. Oo. Natimbang ng Oo. maayos. Diba? Fair and square. yes, depende yan. Alam mo, may mga magulang din talaga na kahit wala kang maibigay sa kanila, basta may maibigay pa rin sila sa Basta makita ka din nila. Oo. Yun nga, diba? Iba-iba yung saya ng magulang. Eh, sa akin, Tapos makita ka lang nila na successful, Yeah. ang laking bagay na Hindi, yun. sa akin sa sariling experience, di ba? Iba yung saya ng magulang kapag ka nakikita kanyang lumalaki ng maayos. Di ba? Yun nga sabi ko kung paano Nakikita- mo itrato Nakita. sila. Not financially, Yes. di ba? But sa ibang mga bagay. Other means, mga At sa action. ibang mga tao rin. Oo. Yun eh, iba yung saya. Di ba? Ng mga magulang. Iba yung... Basta, mararamdaman mo. Oo. Pero it doesn't mean naman mga ka-action na sinasabi ng dalawa sa amin na hindi obligasyon or hindi naman talaga responsibilidad ng anak yung magulang. Eh hindi naman yun yung magkukan sa inyo. It doesn't make you a bad son or daughter. Oo. At hindi rin yun yung magsasabi or ang tawag doon. Hindi yun yung mag-require sa inyo. Hindi require yung tawag doon. Hindi yun yung magiging Hindi siya title o mandatory. hindi yun yung mag-entitle sa na bastusin mo na yung magulang mo. Oo. Dahil sinasabi namin dito na hindi naman obligasyon ng anak ang magulang. Well, mga anak pa rin tayo mga ka-aksyon. Hindi natin kailangan or hindi tayo dapat mambastos ng magulang natin kahit sa anong paraan yan. Mga Tama ka-aksyon. naman yung sabi ni Ma'am Imelda, utang natin yung buhay natin sa mga magulang. That's right. 9 months tayong 9 dinala. months. Utang natin yan. Oo. Yung education, utang natin yan. Kaya hindi rin ako naniniwala. Siguro meron man o unti lang din yung mga anak na wala talagang inisyatibo na magtumulong sa mga magulang. Pero sana tayo mga ka-action ay nandoon tayo. Kabilang Basta, tayo. yun yung, what's my point? Is kung may needs ka, Then bakit go. may pagkakait? Kung wala naman, bakit mo pipilitin? Yes. How about you, Arjun Alex? Ako? Basta ako, I love my parents, I love my family, I love my relatives, I love my friends, I love them all. Yun lang, wala akong masabi eh. But, Of course, we also love our parents. Yes. Bakit sabi mo? oo nga, yun lang, I love my parents. yun lang ang masasabi ko kasi wala lang. I love my friends. I love my coworkers. Ganun lang. I love you, Alex. Pero doon I sa- love you, Joyce. Wala kasi ako ano eh, wala kasi, nasabi ko na kasi kanina eh na yun, may mga parents na yun nga yung sinasabi ni Sir Ronnie, may mga parents kasi na inoobligan nila talaga yung Oo. anak nila at may mga Reality parents yan. may mga parents din naman na ayaw nila nakakatanggap. Mas gusto nila yung nagbibigay pa rin sila dun sa anak kahit may pamilya na minsan, di ba? Uy, pero mahiya ka naman. Kung gusto pa rin magbigay ng magulang mo, tapos may kaya ka na. Mahiya ka naman sa sarili mo, di ba? Other case na naman yun, Oo, mga ibang case na naman. Oo, ibang case na naman yun. Pero ayun lang mga ka-action, ano. Dahil may mga magulang din talaga na talagang force. Tapos ang worst, yung oo. sinasabi natin kanina, Action Alex, na ang worst nun kapag ka inobliga mo talaga o inobliga ng mga magulang yung anak, ang tendency nun mga ka-action baka... Hindi, masakit din yun sa part ng anak. Oo nga, parang ang magiging rason dyan, pwedeng one time susumbat na yung anak na buong buhay ko na. Buong buhay ko Yun na. nga yung ano, Yung sinasabi, yung sinasabi namin kanina. Kasi si Sir Ronnie, sabi niya,
may mga nasasaksihan din daw siya. May mga parents na talagang inoobligan nila yung anak nila na sasabihin ni parents na binitbit ka namin ng 9 na buwan, binitbit kita ng 9 na buwan, pinag-aaral kita, mga ganyan. Tapos ngayon, hindi mo kami tutulungan. May mga ganon talagang parents. Ngayon, nasabi namin kanina, oo, meron nga mga ganon. Halos sabihin nga nila minsan, parang Buong buhay ko, nasa inyo na. Hindi na ako nakapag-asawa dahil sa inyo. Yun yung mga worst ganon. case scenario, mga ka-action. Yun yung worst case scenario. Yun lang. At the end of the day, dapat hindi tayo mawalan ng respect. Oo, at the end of the day, magulang pa rin Yun natin talaga sila. yun. Yes po. Yes. Ano po yun? Hindi, Ay. may kausap. Sorry. Pero ayun mga ka-action, sa mga katulad po namin ng mga anak, wag po tayong mawawalan ng respeto sa mga magulang natin. Hayaan nyo mga ka-action, darating ang araw, si Magiging- Action Claire nagpo-program dito. Kasama niya na yung anak niya. Ay! Kailan? Kung magkakaanak pa siya dito. Nako mga ka-action, medyo, nako. At sa Ayan. mga magulang din po mga ka-action, saludo po kami sa inyo, lalong-lalo na kagaya dito sa mga comments natin. Saludo po kami sa pagmamahal, sa aruga, sa pag-unawa nyo po sa amin. Nung mga panahon na walang-wala din kami. Siyempre, sila din yung Thank nandyan you di ba? Sila for yung the nagtsatsaga love. sa atin. At wala kang ibang pwedeng takbuhan din. Tama yung sinasabi na blood is thicker than water, mga Yes. ka-action. Mali. Diba? When things Dati get yun, rough, dati yun. Okay. Dati yung kasabihan na yun, blood is thicker than water. Mali. Hindi na yun ang kasabihan ngayon. Ano? Dahil minsan, kung sino pa yung hindi mo kadugo, siya pa yung tumutulong sa'yo. Sabi ng mga kabataan ngayon, blood is thicker than water. Tapos biglang may sumingit doon, sabi niya. Hindi na ngayon. Kasi sa panahon ngayon, kung sino pa yung hindi mo kadugo, siya pa yung nandyan para tumulong sa'yo. I'll stand for blood is thicker than water. I'll stand with you, diba? I'll Kasi stand to wala ano, kang ibang- mineral water. para sa akin andyan yung mga kaibigan. Oo, pero support mas- system mo sila eh. Yeah. Diba? Pero mas totoo pa rin yung pamilya mo. Yeah. Alam mo, ito yung sabi ko. At ito din yung sinasabi ng mga magulang ko. Lagi ko, di ba? Walang ibang tunay na kaibigan kundi ang pamilya. When things get rough, Uwi ka pa rin sa uuwi pamilya. ka sa inyo. Uuwi ka sa mga magulang mo. Kung meron man ngang tao yung tanggap ka ng buong pagkatao mo, it's your family, mga ka-action. Yes. Family. Diba? Medyo malapit nang lumuha yung mata ko. Yes. Pero ayan, mga ka-action. Problema. Oo. Diba? Oo, doon din kasi minsan nakukuha, nasi-shake yung blood is thicker than water kapag maraming problema. Feeling natin, hindi natin kakampi yung pamilya natin. Pero at the end of the day, mga ka-action, it's always, pupunta pa rin tayo doon sa pamilya. Babalik ka sa pamilya mo. Ah. Ano ba? Anong oras na? Hindi ako pwede To- magpaalam kasi ano lang ako. 2:01 ng hapon ang ating oras mga ka-aksyon. At nako, dyan ako nagtatapos ang pinag-usapan natin patungkol po sa pag-ibig ng isang anak sa kanyang mga magulang. Susunod hong programa mga ka-aksyon, mamaya ho ay ang programang Serbisyong Bayan. Makakasama nyo ho syempre Si Action Joel Balolong at saka si Action Freddy Fajardo, mga ka-action. At ayun mga ka-action, sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer, nakasama rin ho natin sa ating technical side, si Action Nats Hovero. At nandito rin ho syempre si Action James Pasiliao, mga ka-action. At kami naman ho ang inyong mga nakasama. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman, mga ka-action. Maraming Ayan. salamat po sa mga sumama po sa amin. Lalong-lalo na sa dalawang nanay dito, kay Ma'am Delia Cabais at saka kay Ma'am Imelda Palma, mga ka-action. Ayan, at tumutok po kayo sa programang Love Notes Unlimited. Dito ho yan sa Action Radio Pangasinan, mga ka-action. Ayan, oras ho natin alas 2:02 ng hapon. Una pa rin sa aksyon, Una sa balitas, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 11.
sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman